Hello mga Kalanders, welcome back to our channel. And of course, brand new day, a brand new chance, a chance for us to of course find our own little ways to survive amidst this pandemic. So I hope you are doing good today. Keep safe always. I would also take this opportunity to thank our 300 plus subscribers who are always supporting us, always viewing our videos, and keeping in touch with us always through the comment section. I will ask forgiveness for some unreplied comments there, but rest assured that I am reading all of your comments. For this video, we're going to test our new Akaso EK7000 action camera. So this camera is actually cheaper than the branded ones of its kind. Well, it's up to you to judge the quality of recording or the video after this. So keep tuned. I am alone today because some of the islanders are doing their online classes. So don't you worry, I will be having a set of companions today as objects for testing this new cam. So keep tuned and enjoy watching.
dili sikon. Dias pa to. Pakete Diaz. Joko Diaz. At Choco Diaz. Ano pa na pina? Ako lang yan. Choco Diaz. Tapos yun Ako lang na. ilong. Kalinis. Ilang mga kwan. Ibaon ko pa lang anak Ako ko kay Pakete Diaz. Babag. mga bargas eh medong. Surjak ko niya. Surjak. Ako bargas. Bargas pa bargas. Basta sa silakan ba? 5 hours lagi ito. Mati ang ba? No, silakan to ito bulan mo to diba? Ito nga kabalerong. Ikaw sa wifi magkita rin. Punta ko di pa kulit balero na ilaw sa iba. Ano ba yan? Mangilaw pa. Magkita rin yung mga sa Manila ha. Ay papo. Live na, live na. Ah, di, magkita rin sila. Kita. Ha? Kita ko may edit. Sir, payaran na sir nga ang way ayo sir. Uy, ayo. Akala ko magdulong sa papa. Balik bandigir. Ay, manong. Manong. Pwede siya. Idulong si Ana. Kaya masili ako estudyante. Ikaw doon ko rin mo papa. Kamanay. Rebo lang yan sa kuwan. Suti ng maestro. Huwag ka palit ako. Bahala ka. Mag-share na lang ako sa iyo. Gabae. May mga kanta. Say you. Say me. Idol. Yung together. Putong ligaw eh. Putong ligaw. Ano pa nga? Bukan makatang where are you? Where are you na? Nalaka na. Where are you na? Bayad na. Baligaw meron sa araw. Ibong ligaw. Anong title? Ligaw. Salam regular ang kanta. Nga buro. Nagubok sila ito para. Yan mo sakto pero maman. Oh man, puro intro. May katapusan. Or So dapat ka kanta. Intro lang gyapon. Remix. Redeem sunod na atong One. Ito kalas. Hindi na ba ito kargali? Ay, atong rasta ba rasta? Kuan ba yung sa kulit mo sila? Itong green, yellow. Kuan. Ay, maraming. Extra? Oo. Kuan, itong nagsusugan ng mga sakit pa nga. Ara pagkatang balik. Kanta sila yung kulira. Sakit pa nga. Lagi na sa akin kay Manong, Manong, yung kanta-kanta sa sila mo. Ay, gan. Gan ba? Gan. Ako na yung Gan. Ako na ako kademli para ba? Ako masarap mo sa dito eh. Pating. Pating. Pagapo. Ilanggir. Gan. Mga aktor. Gan. Bagay, kung ano muna ako. Gan. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Chandelier, chandelier. Iyabot na. Ang manunubol.